Hi, good morning ulit sa inyo. Ah, yan, bumili ho kami ng mulch. Itutuloy ho namin yung dati namin ginagawa dito. Yan. Yan siya. Bumili kami ng mulch. Ang isang mulch niyan is $3 per bag. Yan. Ito yung bahay for rent. Yan siya. So, ito po, video natin. Baka ho merong makakita sa inyo, gusto nyong upahan din po. Yan. Yung last time na pinakita ko, yung ginawa namin na dry wall. Yan, ito na ho siya. Hindi na siya obvious na sinipa or whatever, kung anong ginawa nila dyan, ba't binutas nila. Yan, malinis na ho siya, hindi naman siya doon obvious o halata. Okay. Yan na. Bumili lang kami ng Burger King because we have some coupons na kinakat namin para makasave. Imagine, itong binili namin mga, how much to nak? Siguro more or less mga like less than $8 or $10 po. Ito nga po pala yung likod. Yan. Yan yung likod. Yan, ginawa ko rin yung mga bakod na yan. Inayos ko kasi natumba yan. Or, yan, katulad nung yung corner na yan, nakikita nyo iba kulay. But before, inayos ko rin ho yan. Yung nasa corner pong yun ay nabagsakan ho nung sanga ng puno. Ay, hindi ko mabuksan ito. Yan yung corner na yun kasi malaking puno yung nasa likod, nabagsakan ng sanga kaya naitumba niya yan. Yan o. Yan ang lanay. Ang gilid. Okay. Okay. Lagi kang peace. Natatandaan nyo to, ito yung minap ko. Kita nyo ang kintab, parang halos bagong pintura. Yan. Gilid.
kaya natin to. Yan. Kaya natin dahil ililipat natin yung ibang halaman doon dahil sayang. Yan putol-putol lang yan, pero pag yan gaganda na ulit yan. Ito. Kasi sobra-sobra na, hindi na maganda tignan. So babawasan natin to, kukuhanan natin yan. Yan. Lalagyan natin lahat ng gilid. Yan. Dito natin ilalagay. Yan. Pero tigil muna tayo at maulan. Madilim ang maulap. So tigil muna tayo.
Oho. Sel. Lagyan mo na dito. At ito, nilagyan pa yung ibaba eh. Para hindi gumuho. Yan nga, lalagyan nga daw. Yan nga yung sinasabi. Yan sinasabi. Kaya hanggat na rin ka. Lagyan mo doon sa may poste ng mailbox. Yun ha. Doon. Dapat patagal mo ng 1 minute. Yung sabi sa naglalagay.